So, what's up mga Lods? And so, ito na mga Lods. Welcome to my channel and papakita ko na lang sa inyo yung paano natin in-install itong S1 forged na brake master and clutch master pump. Ayun, sa kabila. So, mga Lods, mihingin ako ng pasensya kasi kung dito sa susunod na mga video, medyo putol-putol siya. Kasi hindi ko alam kung bakit nag-corrupt yung mga file, yung video, kung paano natin na-install tong S1 Forge natin, mga Lods. So, yan. So, yan, mga Lods. Panoorin nyo na lang kung paano natin i-install tong S1 Forge. So, madali lang naman i-install to, kaya pasok natin ang intro. So, what's up mga Lods? Yun. Sa wakas, nakompleto na natin yung kailangan natin para ma-install natin yung brake master natin. So, ito ang nabili natin ng second hand lang. Dahil palaging out of stock. And merong stock nun, pero kulay red, kaya hindi ko kinuha. So, kinuha muna tayo. Pati ito, second hand din, galing kay Master Carlo. Nainis pa naman, and red. Kinuha ko na rin para maka-install lang. Asan yung silver? So, ito yung brand new na nakuha natin. Yun, mga Lods! Ingat. So, ito mga Lods is pang... Anong side ba to? So, pang ano to mga Lods? Pang right. Ito yung sa preno niya mga Lods. Sobrang ganda niya po siya. Tagal kong pinag-ipunan din to mga idol para lang natin nabilan ng gold balls. So, yun na lang muna. So, syempre para ma-install natin to, kailangan muna natin tanggalin yung etong brake master din ng stock. Atong sa kabila. Ayan. So, mga Lods, babaklasin natin lahat to kasi hindi siya matanggal. Dito matanggal. Itong bolt niya, sobrang higpit na. Hindi na siya matanggal. Tapos, ito rin, hindi mo rin naman matatanggal kung hindi mo tatanggalin itong mga switch. So, tanggalin muna natin mga Lods. Balik muna natin to dito. Sisimpulin natin.
napanood nyo yung sa recent vlog ko dito sa handlebar, nagputas tayo dito sa handlebar natin para may pasok tong switch. So, ganun na lang yung gagawin natin mga idol, para ano, para itong switch na dito, pumasok ng konti, tapos ito, maibaba-baba natin. So, pupunasan na lang natin yan mamaya nga. Tapos, i-ano na lang natin, ipitan na lang natin. Ano na naman na yung mga, ano, mga gagawin idol. Tapos, balitaan ko na lang ulit kayo sa review niya kapag okay na yung ano natin yung motor, kasi wala na tayong inintahan natin, so hindi pa natin matesting to. Hindi ko pa rin nilagyan ng fluid para ano, ganyan muna siya, pero sobrang pogi niya, sobrang lambot din. So yan mga idol, sana nagustuhan nyo ulit yung bago nating install. And sobrang pogi na ngayon, oh. So hindi ko lang nakakabit, hindi ko pa nakakabit itong ano, reserve one. Ito na yung titan. Yan yung isa. Para siyang may dalawang inuman. So ang kagandahan pa nito mga idol, ang kagandahan nitong S1 Forge, meron siyang adjuster dito. So yan, pwede nyo siyang i-adjust kung gaano kataas or kababa yung gusto nyo. Mababa o itataas nyo. Pwede nyo siyang i-adjust. Yan mga lads. And then, tapos, binili ko rin kasi ito kasi nagagandahan talaga ako sa itsura niya. Pero, hindi lang pala sa itsura yung ano, hindi lang sa itsura yung kinaganda niya. Siyempre, yung quality rin ng RCB, doon mo rin makikita kasi matibay. Tapos, ito pa mga idol, once na ano daw, napanood ako ng isang vlogger na nag-install nito, sabi niya, foldable to. So, ito, itong part na to, ito dito, pag naluwagan niya yan, pwede siyang ma-fold pataas. So pag so kapag na-slide ka mga lods, pwede siyang tumaas ng ganon. So parang hindi siya masisira kasi nagpo-fold siya. Tapos ito rin, oh. Ayun, oh. Kung ma bend man to, pwede niyo pa sigurong ibalik. So sana naman, wag tayong masimplang. Yan. Binili ko rin to kasi syempre ito rin yung problema, yung dito sa clutch cable niya. Hindi fit yung clutch cable nung stock RR natin kasi pag ganyan siya po. So welcome back to my channel mga lods. Pasensya na mga lods dahil sobrang ewan ko kung anong nangyari. Nag-corrupt yung pag-install ko na itong S1 Forge natin mga lods. So yan, nakabit na natin siya. Yan. So, explain ko na lang sa inyo kung paano siya na-install mga lods. So, dito sa brake master. Ito, wait lang ah. So, yan. So, dito sa brake master niya mga lods. Okay na yung ganyan ginawa ko kahit na nakasagad na yung dito. Yan, nakasagad na siya dito. Okay na lang yung ganyan. Hindi naman siya masyadong palang nakakangalay. So, hindi ko na in-adjust yung butas na itong switch ko para less na rin sa gawain. So, madali lang naman ikabit ng mga lods. So, yun na nga. Para sa akin kasi tinanggal ko itong mga to kasi hindi ko matanggal yung stock na brake master ko mga lods. So, binaklas ko pa lahat. And then, yan, kakabit na lang naman tong reservoir. Tapos ginamit ko rin yung stock na hose muna kasi wala pa tayong nabili and stock caliper. So eto mga lods, itong brake natin pinableed ko na lang dun sa mekaniko ko kasi medyo wala tayong kaalaman sa pagbi-bleed. So siya na lang yung pinagawa ko. And dito naman sa
clutch niya, mga Lods. Yan. Yung sa clutch niya. So, ito. Ginawa ko. Ayan, ito. Naka-RCB tayo na, ano, na Teflon brake hose. Kasi, kailangan din natin ng extra brake hose. So, ayan, papakita ko sa inyo. Itong pump niya. So, ayan, yan yung pump niya, mga Lods. So, sakto na lang din yung adjustment niya. And, ako na lang yun nag-bleed nito kasi medyo madali na lang naman mag-bleed nito. Yan. Yan, mga Lods. So, try natin i-pump. Yan. Diba? May play siya. So, ganun lang, ano lang naman. Tingin na lang kayo sa ano, sa mga ibang YouTube channel kung paano mag-bleed nung hydraulic na clutch pump. So, yan, mga Lods. Explain ko na lang din, mga Lods, kung ano, kung bakit ito yung nabili kong ano, kung bakit ito yung binili ko na Brake Master, mga Lods. Kasi, kung mapapansin nyo, mga Lods, yan. Napakaganda. Napakaganda talaga ng ano. Napakaganda ng design ng RCB na ano, na S1 Forge. Ano, tingnan nyo. Ang gano'ng kaganda. So, ang pinaka, ang kinaganda pa niya, mga Lods, ito, ayan. Kapag ka, ayun, kapag hindi ka abot ng kamay mo, pwede mo siyang i-adjust dito. So, ayan, no, may adjust yung lever niya. So, natural na lang din naman yan sa mga ibang brake master. Meron talagang adjust. Pag-adjustan ng lever. So, pero ito kasi, ang maganda pa dito, mga Lods, ito. Ano siya, bendable. And may nakita akong, meron akong nakita ang isang post ng isang shop ng RCB din na merong nag-share ng RCB na S1 Forge niya na bend itong lever niya as in nakaganyan. So pina-align niya lang ulit. As in wala kang makikitang parang bakas ng pagka-bend. So yun ang kinaganda ng RCB, mga Lods, kasi bendable siya. So, hindi mo na kailangan magpalit-palit pa ng lever kapag ganaano ka. So, hindi naman din yun yung gusto natin, na hindi naman natin gustong ma-aksidente tayo. Pero, yun na rin yung kinaganda ng RCB S1 Forge. So, yan, mga Lods. Yan, oh. Ang ganda ng nung dating niya. Bagay na bagay sa handlebar. So, yan, mga Lods, diba? So, yun na nga, pasensya na, mga Lods, kung nawala talaga yung clip. Yung clip ng pag-install ko. And sayang talaga. Pero, madali na lang naman mag-install niyan, mga Lods. Kung nakastock pa kayo na stock handlebar kayo, madali lang naman kasi isasalpak niya na lang naman eh. Universal naman tong S1 Forge. So, kung naka Fury R kayo, so walang clutch yon, pwede kayong bumili ng by-piece na itong S1 Forge ng right only. So, ito, nabili ko tong S1 Forge na to sa Shopee. So, shout out sa Ace Precision. And legit na shop talaga yon. So, ito, may mga freebies sila. Bibigyan pa nila kayo ng keychain and stickers. So, yun, mga Lods. Bili na rin kayo sa kanila. Kasi, legit talaga. Marami rin silang ibang tinda. So, worth ano to? Tong set niya is worth 4,600. So, plus yung shipping pa. Nasa 100 plus yata yung shipping. So, yun, mga Lods. Yan. Kapag bumili kayo ng isa na ito, worth ano na siya, 2,600 lang. So, half price lang din. 2,600, mga Lods. And ito pa, mga Lods, meron pang isang binibentang set ang RCB na ganito. Yung isa, S1 Forge, ito, para sa brake master natin. And yung sa clutch master naman, meron siyang S1 perch. So, hindi siya naka hydraulic clutch. So, naka cable type pa rin siya. So, kung ayaw niyong mag hydraulic clutch, Pwede na lang yung bilhin nyo para naka-stock cable na lang din kayo sa mga Fury RR user.
Yan mga Lods. Pasensya na sa ano, kalat dyan kasi naglinis ako. Naglinis ako, yan. Gross cutter. So yun nga mga Lods, and pasensya na talaga sa ano, sa nawalang clip ng video. So yun. Yan mga Lods. Oh. Parang ganda niya, di ba? Then mga Lods, gusto ko lang ano, shoutout si Lods, si Lodi na ito. Kasi nagpapa-shoutout siya. And nagugustuhan niya rin daw talaga yung mga vlogs ko. Then mga, yun. Shoutout sa iyo Lods. And ito rin yung shuri niya, kasama yung girlfriend niya. And makisana all din kayo para bilang kayo ng girlfriend niyo mga Lods. Yan. So, yan na nga mga Lods. Ito na ang S1 Forge Note. So, yan. So, mga Lods, ngayong araw kasi nag-install din tayo ng chain tensioner. Yan. So, abang-abang na lang kayo kung paano yan install. And madali lang naman yung install. So, next vlog na lang natin yan. So, yan. And, that's it for today's vlog, mga Lods. Tinuloy ko lang yung ano, kasi, tagal ko na rin ano to, na-install. Ngayon ko na lang din nagawan ng vlog kasi, busy sa trabaho. So, yun na nga mga Lods. Don't forget to like, share, comment, and subscribe to my channel, mga Lods. So, check the mic and make sure it sound right, boys.